So dito naman sa side, ayun, pwede maglagay ng tent, pwede magluto dito, pwede magkainan, pwede mag-inuman, pwedeng lagyan rin ng cottage. Ayan, ganun kalawak yung paliguan dito. Bali, ito yung nasa ground. Ito guys yung kabuuan ng aming ground na paliguan dito sa Barangay Gubat. So napakaswerte ng mga taga rito dahil 15 minutes silang walking, nandito na kaagad. Hindi pa siya akit ng kung saan saan, o hindi siya akit ng